Welcome back to our YouTube channel. BanininVlogs. Yeah. Hindi nga mo na ako sa ninyo. Sorry kay karon pa may post sa mga videos. Kay busy me. Busy juga mi. Okay, sa work. Na busy me kao. Kao, di ba? Nakita ninyo sa previous vlog na mo is medyo sexy. Previous na vlog na Sexy po ko dito sa napaka-tar pa kayo siya online dito. I know. Bala mo na sa Kaon is live. Today is unboxing and review sa ang vlog kit. I-upgrade na ni guys, okay? Wala lang, ship lang na mo. Padayan na na mo. Manilot mo ang quality video. Yeah. Improve sa lang mo ang content. Okay, wala pa may kabulot sa mga contents yun. Where's the box? So, ano siyang box na alam mong order sa Shopee. So, ako yung order ani. Yeah. Actually guys, ako taning i-order para ako yung hatag ni yours truly, Banin. Yeah. So, Excited mo kayo siya? Ano yun na ito, guys? Hindi nga siya nakukalit nga. Na daw siya gipalit. Kaya para i-gift niya sa Mansari. Dayon, wala ko nga, okay. So wala na ako nag-ask eh. Siyempre, gift ba ya? Surprise. Hala, wala mo na siya nakapugong. Hindi naman siya. May malit with ako nila. Yan na, hindi pa kita itong screenshot. So, ang resulta, advance ni siyang gift. Advance So, amo na gyapon siyang gamiton for our vlogging. Yeah. So, dapat makita mo. ang among gipalitan is One gadget. So, one. butangan na mo ang link down below. If you want to buy this kind of product na for vlogging kit. So, mo ni amo ang i-suggest siguro for ito sa mga beginners. Kay, Like us. Like, total package gini siya. Although, wala ni siya katong para murag ang mga storage bitaw itong bag. Yeah. Pero, total package kay naa siya'y mic, naa siya'y katong tripod o katong LED light. LED light nga para mo blow up. Kasi yes. Shout out ni Juan. Kay dagan siyang gadget. So today, mag-unbox na ta. Yung na inubutang at alcohol. Okay, unsa ka safe inyo ang package. Yeah. Yeah. Ni-order ko ani ag sa 11/11 kay nag-hope ko nga na ako'y free shipping. Pero ang resulta, wala na ko'y voucher. Wala ka. So, may pan-order na lang ko daan. Dagan kayo silang mga baligya dito, guys. Mga lens. Napod sila yung mga Instax camera. And dagan silang followers. So, legit siya. Dagan kung may nakita ng mga reviews about ano. So, karon excited na kayo review mo So, ano siya guys. Pero, iyang box late kay agkatumaning smartphone filmmaking kit. So, di siya mao guys. Muna yung katong isa. Muna yung ingon nga na ilahi-lahi nga type of vlog kit. So, muna siya ang box. Pero, ang mong i-order late. So, kita na siya ron. Ang mong i-open. So, mo yung nasa Sulit. Siya mystery box. So, ang tripod. Ano siya Tripod? ang MT-03 mini tripod. Hindi po din siya ma-order, ma-buy ninyo. Isa-isa lang kung gusto kang kanilang lalagyan. So, i-search lang yapon ni ang MT-03 mini tripod. So, ang mura yapong i-give ang link down below. Kaya naman yapon siya. Ang sunod ang Ulanzi Select 2000 mAh VL49 mini LED video light. So, isa ni siya sa rason nga nung kanya pagpili. Yeah. Yan ay light. Ayun. BMQ1 mic. So, ano siya? Sairen.
ito akong gustong tapalit doon katong isa tong boya. Yeah. Oh, nice to ang boya. So, okay ka po ni siya. Isa siya mic dito. For beginners, okay jud kay siya. Katong boya is mas okay po to siya. Pero try na sana mo ni ron. Oh, next is ang phone holder sa phone. Pwede po siya katong sa guys. So karon is mag-assemble na ta. Yes, sir. First is ang tripod. Ako sa ibutang get kit para ko niyang base pwede siya the wider the base, the wider the greater the balance niya. Second is And is ano siya? phone mount. holder. Phone holder. Phone holder. Ano siya ito yun guys? Asa siya mo? Tugot, yan na siya. So, mo-adjust siya guys kung sa kalapto niyo mo ang phone. For example, ang banyan na phone is iPhone iPhone 6s. 6s. Butang. Butang na din ito guys. Okay, butang. Depende na rin siya mo guys kung ano mong style. If sa front ka, maggamit sa camera or sa layo. Then ang next is siya. Itong para mount sa light, sa LED light o sa mic. So, ang sa'yo rin siya pagtawag guys kay nanay siya. Immersion tuyo ko. Iluwag niyo mo siya. Yan. So ang box is wala na din siya appeal na singalan na tulad katulad ng paper para Manual? yeah, manual, sorry. Manual. Pero easy naman siya itaod so yun ang kinahanglan. Okay, next is kalibala. Oh, so kung asa dapit ang iyang tong headphone jack. So dito pa may padul ang iyang mic. So watch out mo sa mong next vlog, okay? Nag-unboxing gyapon me. Yeah, dagan may plano guys. So kanina channel na mo nagsagol din siya. Nangalaan na mo, unboxing, Reaction. news, reaction, mukbang, pinaka-favorite. Mag-shoot rin niya me. From me money. Yeah, so ang among plano is mga local na ano, amo ang kaliton kay para support Okay. local business. Hindi ka pa siya mahugtan. Pwede siya mag-info. Okay. Wala siya. Make sure sturdy siya. Also, is na ako siya, ani, kung ganina, kita man ninyo sa, is indoor lang mo, kani, better na siya gamitan na mic for microphone. And if like, Windy. yeah, windy. Outside. Kani. So, hindi siya i-connect sa Ayun na. Dayon, kanang sa LED niya, kanya light. Charge ulit siya, nagtumi nga, butangan pa siya og battery, pero dali di ay. So, if ang inyong phone is iPhone, need ka ng adapter kaya wala naman siya ka ng headphone jack. Tama na siya. Among ginagamit. Kay karon na magagamit ng phone is ako which is katong iPhone X. Wala siya headphone jack kay inani naman. So, ano siya. Yeah. So, ano siya guys? A few inches later. Hi guys! So, na-sample na namo ang Ulanzi Vlog Kit. Muna na siya. As you can see, lamig na kaya ang lightning. Lighting. Na-sample na namo ang Vlog Kit. And as you can see is, tired na kayong mga tita and tito. Dito na siya, oh, lighting. Lighting.
So, special thanks to One Gadget. Legit kayo ang nice. Kaya ang ilang bed kayo na pang LED. Yes, LED ang ibet ako ang ibet. Kaya ang iyang tripod, ang iyang mount, kay gabi kay ka sturdy. Hindi siya yung plastic. Kuhan siya, or siya alloy or something. Basta hindi siya ang quality niya is so for the price niya sa video kit is okay na siya. So, Yeah. muna siya ang mga results sa mga vlog kit. So, hayag kayo. Yes. Para kayo beauty. I hope nga na-enjoy mo sa mga unboxing and sa review. So, panday guys, di professional na unboxing review. In fact, this is our first ever Yeah. unboxing review. So, if na may tips, please don't be ay ikaw lang. Ay, kaulaw. Yeah, if na Don't may be mga... shy. Yeah. Wala siyang word na nagmumot lang ko. Yeah. Ay ikaw lang. So, para ma-improve na mo ang mga bag unbox. Siguro, for today, for now, mo ang video is more on unboxing lang. Siguro, kaya daghan kong na-order sa Lazada. Nadali siya sa 11-11. Yeah, shout out sa Lazada and Shopee. Kapay 12. Yeah, so more na siya. Ano lang mo ka na, subaybay lang mo sa mong next vlog. Okay? Mag-unboxing hapon me. Stay tuned guys and don't forget to like the button and subscribe. Yeah. Be Subscribe, safe guys. mo and later na tayo maglaag-laag. Kaya yeah. Sa karon panahon, kailangan tayo mag-safe always wash your hands and observe yapon ang Social distancing. Stay healthy. Kami, except na mo. Bye!